Benzema. Wow, Merry Abos sa kanya mo. Adi, kaltalan. Adi, tano. Oh, tano. Umi. Tano, baby. Holding. Compete yan? Ito yun. Ito compete yan. Sipal ka sila kan? Nakasip lang. Yes, hindi man. Ang dami mo. Ahead na hit kita bilang boleh. Long! Hela mo! Wow! Hey, kiparso kanan kiparso. Eruso kiparso. Kiparso toro. Ang paano din kita? Ari, lugay labit yun. Ako rin sa support. Ako rin! Ang kulat ko pala. Oh. Adi, tano! Adi! Dite! Ang kamera tayo ko, tano! Parsodo, hindi sila umay. Pardo ka sa kaluwisita. Kasi na, gano'n sa tawag ngayon. Kirabisan, hindi kita kita pa niyo. Subut. Ada ya mana sih? Ipom, te karakan, lutat yun. Oh. Camden Salim kasi. Amon, di ka. Andan doon nila rin.
Uy, talak! Taksang magitilan! Ako, ito, iningirtir ko naman. Ako, doon lang. Ito na! Go! Clacking! Adi, karate! Oh, go! Oh! Ano Pas daw din sa pagkapas. Pere. Oh, go! Liha, sigo, say. Ini kamu hit. Masakit tumakat eh. Katiri. Okay, boy. Ini masih charger. Pinapay ko ito test hindi.
Ako no, ni. Abang. Angkin na koy na ulit Manila, dingin lang. Biscuit. Gilmore la pero. Kakamote. Goal! Goal! Bung up. Bung up no sin kung kantin. Man lal no. Even if it's not like Oh, que fui lo pagna. Uy, gawin ito! Hanit na yan! pero pa having Bersurang. Bersurang. Kasi ito
Oh, exactly. Gol! Kami, lagkalakan lang sa patawa. Biro mo. Sana Adi! Oh, siya talo! Arabe! Alam mo! Oh! Benchel! Offside din, offside. Ay, ron so. Pero po inukat pan. Dito mong tapos ko. Gusto ko mamay hop. Napakagat ng dahil muna. Saklo tawa ang Kasi nasasabi ko tutorial ko rin ito man na. Wala nga siyang ako tutuloy na lang. Kahit niya. Hindi ko nga. Bantala, bayi. Hat-trick kasi